Hello mga ka-Bicol, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng Mang Inasal and Chowking. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw makaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga lagi po kaming mayroong makakain sa araw at maging ligtas po. Maraming salamat po ma. Kasama dalangin sa inyong pagtong na sa Kristo na ang kapagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Inasal. Toyo mansi. Kain po. Siomay. Shanghai. Sobrang juicy.
Oops! Tingin din tayo ng halo-halo. Sarap. Pichu.
Sarap ng soma. Excuse me po, sinipon na. Sarap. Last bite po.